La, ganda na. Yes, ganda na siya. Alisin natin to para ang view kitang-kita. Hindi pa nalaba-labag ko. Siguro kapag sa design niya. Ay. Hindi man utay ako. Naka-include din. Ano ko ulit? Ano na din mo? Papasok mo na? Ganito mo na, madali na. Ortez! Ay, napundong tunog. Gamit camera. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hi!
Siya ay nandito. Hello pa! Hello po sa inyong lahat! Good evening! Hello? Kuya. Ang kabayan ay agad na magkaroon sa araw buhay. Nukang kita at manakaon na makakarapagin sa kanilinatat na Happy New Year. Alam mo, tununod sa ita-itangan, nikabot na nagre-huli kay kawan sa kurangnan. Happy New Year! Happy Music please. Music please. Aaron, ka na dili, sabi. Ka na. Okay kita. Kay Uma, Uma ka niya para ang nagasin na nagasin ka sa ato. Sige, Uma. Itiro muna.
Ganda. Ano nung? Pagkakita ka pa nila, pwede. Ikaw mo na yun. Ikaw. Saan sila? Marikina? Kulit sila? Dalawa lang sila. Hello, sino na yung dapat ko niya? Bata.
dito, linya. Linya. Ay, daraga na. Kung daraga na, pakiramdam, di bataan ka. Ang bata lang. Pero hindi anisip bata. Oh, bata. Oh, linya na ninyo, linya na ninyo. Linya. Linya na. Masayan man lang nga, din. Masayan man lang. Sorry pa, hindi lang. Kaya, din, spirit na kaya. Yan doon. Wow. Aram niyo yan, karabasa? Karabasa okra. Bibias. Aram mo karabasa? Okra. Hello. Oh, sige. Pag karabasa, Sirli ka. ito, sabi daw. Ito. Ito. Karabasa to. Pag okra, wala. Pag talong, sa unahan. Yan sa na. Pwede? Otro. Ulit mo na. Karabasa, okra, talong. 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 Karabasa, okra, talong. Karabasa, okra, talong. Ay, nakiyak ang premium mo din. Yeah! Sige. Karabasa. Karabasa. Okra. Talong. Testing pa lang ito, testing pa lang. Testing pa lang ito, testing. Son? Dapat kayo mag-picture. Sige. Karabasa. Pasiksihan talaga. Ano? Video. Yan. Mas kilala, basta rin sa bariksaran. Ano, testing lang, karabasa. Okra. Talong. Talong. Ready? Ready, testing. Oh, sige. Ready, testing. Karabasa. 16 just like. Karabasa. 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 Okra. Talong. Karabasa. Karabasa. Sibog didi gabaw. Ay, imunod na sa ating magkimbo. Ready? Go. Ang kapat lang, baba mo ang kamong inan. Butang sa baliksaran, dito. Sa westline, sa baywang. Baywang. Karabasa. Okra. Karabasa. Okra. Talong. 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 Karabasa. Okra. Talong. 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 Okra. Wow, may tamang. Tangan. Karabasa. Wow. Karabasa. Okra. Talong. Ang gagawin ako niya, Slay, nagpipilipin. Karabasa. Karabasa. Okra.
ka muna, di ba? Ha? Excitement ka muna, di ba? Yay! Takan mo si excitement ka na. O, next. O, may payas ka. O, sa mga gurang. Ano mo ito? Kaya ako lumuwag. Paano ka ba? Ikaw naman ako, maisip ako. May karapasa man kami. May karapasa man kami. Ano, ano mo? Harap. Sige, kita ka istorya. Kita ka istorya. Itlog. Itlog, gulay. Gulay, itlog. Maghanda. Alun. Sige, sige. Practice muna. Karabasa, tarong... Okra. Ano yun? Karabasa. Lele, gaway na lang. Pwede yung mga kanada. Ay, uwapon. Karabasa. Tarong. Okra. Sinamay mo. Sige, practice mo na. Potato lang ang ulan. Linya ako, linya. Hiro sa balay. Busan hiro sa balay. Busan hiro sa balay. Si mama mo ilaw. Bintana ko, pintuan ko, bintana niya. Bintana ko, bintana niya. Pintuan ko, pintuan niya. Kuwari, bintana ko. Bintana niya. Pintuan ko. Pintuan niya. Ready? Ready? Oh, nakain mo sa... Bintana ko. Bintana niya. Pintuan ko. Pintuan niya. Pintuan niya. Pintuan ko. Pintuan ko. Pintuan ko. Bintana ko.
May tagay mo. Bintana ko. Bintana niya. Pintuan ko. Pintuan niya. Pintuan niya. Pintuan niya. Bintana ko. Bintana ko. Pintuan niya. Pintuan niya. Bintana ko. Pintuan niya. Pintuan ko. Pintuan ko. Pintuan ko. Pintuan ko. Bintana niya. Bintana. Pagdaraw ko na ako. Bintana ko. Bintana ko. Pintuan niya. Pintuan niya. Pintuan ko. Pintuan ko. Bintana ko. Bintana ko. Bintana ko. Pintuan niya. Pintuan niya. Bintana ko. Pintuan niya. Oh, sige, kalau ito lang. Oh, dapat mo desisyon kung puro ka mo. Bata naman tita! Bring me, wala ka. Kamay kami! Bring me, bring me. Maganda. Kaya, nagpunta. 150, bring me. George, ay, Alfonso ba? Bakit ba yung bata isip? Tatlong taon na dagang nag-bring na to. Bring me. Tapis. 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 Ikaw isip ng bring mo. Sige, ako naman. Bring me. Lapis. Ano na ba? Lapis. Oh, bring me. Buga na lang. Buga. Buga sa sapa. Ay, may bugaw. Next na lang. Next. Wala ba yun? Jadi na. Ay, may ano. Inanot. Dito ka mo, sabat ka. Binaramit raw sa ano. Dapat sinilis ka na. Bring me ano ha? Piso lang. Bring me piso. Sabalay, sabalay. Garang ka mo, magna. Uwa. Sabitin lang. Piso ka mo. Wala premium, nagpiso lang. Ito na. Mga tag-G's pa uli. O may 5 pa rin yun. Tag-G's. Ha? Yung pinakawang siya sila yun. Ano na lang? Hindi ba yan?
kapag may masaya o wala sayaw. Masaya pag wala tugtog, pag may tugtog. Wala tugtog. Masayaw. Pag may tugtog. Ikaw. Non-stop. Ibang bunini. Kami ito, no? May mga bunini siguro. Ganito ko? Kaya. Ibig ako. Ano ba? Sige. So far, I'm still shit.
Parang sugot. Sa susunod may pag-invite na kita. May family ko tayo.
Oh, karunungan ng bata sa likodan. May karunungan ba ng bata sa likodan? Ano pa man?
Ay, nakalag na yun. Ay, nakalag. Bebe, kuya. Ala ko na. Yan tayo. Ano? Ano ba kayo? Bro, lumang mo na ako. Pag-iaga, lumang mo na. Nag-iaga ako dito. Dami na ako. Bakit?
Bago yan na. Kalma ka lang. Sabi aga pa man. Para kaya Hello. Kaya madali naman na nasa si ma-extend siya kita. Again. Main. Padali mo si Main. Ano ba, ginaya si Main? Makakita ko sila na ako. Alam mo i-comment from Main. Ito nga, the fake. Ay, the fake. Dari ng batapit. Dali na, kay maalas doon sila. Oh, ikaw naman, babe. Diyan nakuha mo. Siya, siya, ay, siya. Kuha na sa inyo. Siya. O, kala siya. Ikaw ka ba na? Sino siya na nakuha mo? Kuha na, ano mo dito. Saan nakuha mo? Gab. O, Gab, dali. Ay, malas ko sila. Maparang kabrog na. O, Gab, saan nakuha mo? Pwede kuha mo dito sa inyo. Saan nakuha mo? Aya. Ay, tulog si Aya. Ito sa Manoy. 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 Ako na lang matag. O, kan Manoy yun. O, picture ko. Manoy yun. Aya yung kanaya. Tapos, kung sino na lang kaya, katag mo. Ay, ang karumer, anak ko sa di, yatag na lang nilili ko sa Manila. Dili. Anak ko man yung baby Aya, ang bata naman ng si Rumer, ipadala ko na lang sa ino. O, picture rin. Anak ko lang ni Rumer, sino daw? Ay, ako na sa'yo padarahan? Wala sa'yo padarahan ko siya nag-got ni Rumer? Di ka. Number 2 na ba si Christy? Wow, thank you! Nabulog ko? Ano na nga sa akin? Anak ko na po? Panganay, ito bunso. Ay, si bunso. Ano yung panita? Oh, si bunso.
PG! Mapilot ka, ano, nabalot mo sila. Tapos kung sino nabalot mo, ihatag mo. Sino nabalot mo? Oh, mama, ito ang nabalot ni PG. Picture. Tapos mo ka, mama. Oh, picture. Sino mama yung nabalot mo? Sino? Si Jayla. Ay, Ashley. Right. Sino nabalot mo? Gila. Anay. Gila on the way. O, ikaw na kanilan, Mano. O, mama. Gata balik. Next. Ay, si Rona. Ako ya, si Bebe. Sino ka po nagkangkasi? Balik, balik na muna ko nila. Alam mo nung
Ay! Kasi nakakuha na sa'yo ko si, ang bata ni Elmer. Ayan, ito, anak ko. Wala ko regalo. May walang regalo, may nagsabi sa ako, on the way pa lang. Oo. On the way kayo order pa sa Shopee. Pero sa bata, ayaw agad, kaya may ihatag man ako. Ha? Leila, si Mamay. Oh. On the way pa lang sa imo, si Sel. Sige. Pili. Si Kasi. May atag ako kang Kasi. Ano regalo? Picture natin kasi. Wala na, baby. Alam, madali na mag-New Year. Ha? Picture may kapatid.
Mama, bata yan dito ni. Ay, ayun na, may pamakanimagan nito. Kinamatay na ng tang. Ayun na, gariyo mo. Carry. Ang takit. So, balilang kami. Balilang kita. Mama, yan. Yan. Hindi kita. Ano mo na naman? Ano? Wala may isa. Hey! Oh my God! Oh my God! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, Nanay! Happy New Year! Uy, batian na si Mama! Happy New Year! Ay, sus masik! Parugan si Papa! Kagayo! Ano yan? Di ko yan ka. Kita ko lang. Panilang taon mo. Ay, badilo. Anong ba dito? Oo. Muna naman natin sa... Yo! Yeah!
Dali pa, oh. Ayaw, kain mo, kain mo. Wala sa rep, wala na sa rep. Wala sa rep. Bye-bye! Baga! Ayaw. Ayun, maano, hindi rin, para sa tunang iyaan. Neto yun. Ay, ano oras na? Ay, 11:58. Gustuhan mo ko yan? Sabi ni Siya, Mama na, meron kayo, loko ka. Sabi ko, inis yung Beyblade. Gusto man niya. Ay, sila nakabo. Si Siya nakabulot lang Kailangan na. may mountain, para kulit ako. Mama, ang sundat, ang galo ko ha. Ikaw magasigaw. Galo ko kanaya. Kapag hindi ka mo sa ayaw. Barapat lang sa Ano yung kuya ka? Kuya Kurt! Alis daw, Kuya Kurt! Talaga ka, pero di rin. Kuya Kurt! Wala ka nakapagdadil, oh. Dila. Ang harap nila yan. Kuya Kurt! Ako yun! Ay, wala makakuha Kuya Kurt! Ito yun. Saan ko yan? Hindi po, daman na. Lagi yun. Kita na, natanggap niya. Yato na kay tatay. Ayun mo, Iba pa itong pagkakal-aya kay ano? ay. Ano yun? Walang cellphone ni ate. Ay, kung Ay, sa speaker. Lalo ba kanina? Mataragay sa mama. Oo. Cellphone ako dito. Kajak ko sang kaputan. Ate, nula Leslie yung kanila. Kita na, una. May natapili mo gab. Mari may humulog din nila sila mo. Ah, nakasaksak na. Oo, ayaw. Leon! Bluetooth mode. Connected. Sabi, joke naman. Bakas ka.
nakakabog yun. Yan mo na kayo. Pwede mo, mapapos ko lang. Yun. Sarong taon na ay, ano? Matugan na na ako. Ha? Masaray mo lang dito na. Masaray na. Igirit ka na lang natin.
times mama niya. Oras namin to. O naman ang mga bibili. Kasi yan. Tapos na. Bibi, ilagay mo sa ano, tapos pili pa hindi magamit sa otro. Ilagay mo sa kwarto. Dali yan. Tingnan mo si i-check mo sa kwarto. Sa'yo yan, Mike. Si ano, Aragsan. Lalanat, may sala yan to. Oh, pinakdaywan. Silagay mo sa kwarto, Ikaw naman sa soft drinks na. Masarap to. Bakit daw? Sino sa dito? Sino sa dito? Defeat. Sabi mo, di ka matagay. Men!